Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng Android 13 TV sa inyong PC or laptop. Napakadali lang guys at kompletong tutorial para magkaroon ng Android TV na updated ang inyong computer or laptop. So yan, Android 13 OS, tvOS. Yan, kasi umpisa muna natin. Una guys, mag-install muna tayo ng Ubuntu. Download lang natin yan, Ubuntu na image. So yan, dito nasa 5.8 gig siya. Then yan. So yan guys, after ma-download, ito na siya. Lagyan natin sa desktop. Sunod naman guys, Rufus. Download tayo ng Rufus na para install natin siya sa USB natin, USB flash drive. So yan guys, no, open natin yung Rufus, tapos select natin yung Ubuntu na dinownload natin, Ubuntu OS Linux yan guys. Then piliin natin GPT. Tapos yan, wala tayong gagalawin dyan. Then continue lang tayo. Then yun guys, tayin lang natin guys konti. Tapos yan, once na nakalagay ready, close na natin. Tapos restart natin yung PC. Tapos guys, piliin natin dito sa boot yung flash drive natin. Tapos dito naman install Ubuntu. Yan guys, medyo matagal yung mag-loading, no? Pinoward na lang natin. Tayin lang natin konti guys. Dito select natin English, next lang natin. Tapos yan, wired. So skip muna natin to guys. Install Ubuntu. Yan, next lang. Sa ano tayo, default. Tapos check lang tong dalawa. Tapos dito erase all. Tapos dito no encryption. Then yan, mag-set tayo ng sarili nating password. Tapos yung time zone natin. Then yan, install na. So yan guys, sobrang tagal yan guys, no? Magdedepende sa CPU nyo kung gaano kabilis. So sa akin inabot ng 30 minutes. Yan guys, restart na natin after ma-install. Then yan, pwede natin tanggalin yung flash drive guys, no, sa ano natin, PC. Tapos dito enter lang guys. Then yan, magre-reboot ulit siya. Tapos dito ayan, Ubuntu na. Antayin nyo lang konti guys. Yan, ayan, successful na install natin ng Ubuntu guys, no. Next naman na gagawin natin guys, install natin tong Waydroid. So ito yung unang gagawin guys. Open muna tayo ng terminal. Yan, search natin terminal. Tapos copy natin yung tong mga command. Ilalagay ko na sa description guys yung command na ginamit natin dito. Check nyo lang sa description. So yan guys, sunod-sunod lang, no. Copy lang tayo dito, no. Yan guys, so next naman yung number 2. Yan, copy natin, tapos paste natin dito. Yan guys, so next naman guys yung number 3. Copy lang, tapos paste ulit doon sa terminal natin. And after nyan guys, punta na tayo dito sa GitHub link. Yan, dito tayo guys, banda dito sa releases. Yan, tapos click natin tong yung 64-bit. So yan, mabilis lang yan guys kung mabilis ang internet nyo. So yan, open natin, extract natin guys, no. Right click, tapos extract. Then yan, hintayin natin konti guys, no. Tapos copy natin tong dalawang file na to, lagay natin dito sa download. Yan, sa download folder. And guys, after nyan guys, balik na ulit tayo dito. Tapos copy natin yung command, no. So ito, natin to, i-disregard natin itong 1. Go na tayo sa number 2. Dahil first time natin install tong Waydroid.
So yun, kung makikita nyo, no, and then sa download yung yung directory nya. So paste lang natin yon, tapos press enter, tapos yan, okay na guys, no. Yan guys, next naman, open na natin yung Waydroid. Copy natin tong number 3. Yan. So after nyan guys, open na natin yung Waydroid na application. So yan guys, skip muna natin to guys. Yan, skip muna natin yung mga yan. Yan. Click skip lang guys, no, or escape. So yan, balik na ulit tayo dun guys, no. Tapos copy natin tong 1. Yan. So yun guys, para makuha natin tong Android ID. So yun yung pinakailangan natin. Copy natin yan. Tapos balik ulit tayo doon. Punta tayo sa link na yan. Sign in natin yung Google account na gagamitin natin dun sa Waydroid. Yan. Login lang tayo guys, no. Ganyan, verification. So proceed lang tayo guys. So once na nakalagin na tayo guys, ayan yung makikita nyo. So dito natin i-paste yung Android ID na kinuha natin kanina. Yan, Android ID. Copy lang, then paste dito. Then click tong check lang yung CAPTCHA. Then yan, kung makikita nyo, device registered na, no. Pwede na guys. Gawin natin, stop muna natin yung exit muna natin yung Waydroid. Gamitin nyo tong command na to, no. Waydroid session stop. Yan, so okay na, na-close na yung Waydroid. Tapos open ulit natin guys yung Waydroid. Ganyan, tsaka na tayo mag-login ngayon guys. Yan. Sign in natin yung Google account kung ano yung ginamit natin kanina pang register. Yan, sign in lang natin dito. Yan. Input password tayo. So yan, okay na guys, no? Na-sign in natin yung Google account natin. So yan, open natin yung Google Play Store guys. Pwede na tayong mag-download ng mga gusto natin na application, katulad ng YouTube, Prime Video, HBO, at kung ano pang available na application. So yan guys, testing natin tong YouTube muna guys, no. Yan, sign in tayo sa YouTube. Then yan guys, sobrang ganda guys. So yan, napakadali lang guys, no. Basta masunod nyo lang yung tutorial natin, no. For beginners friendly to. Thank you. Yun lamang guys, sana nagustuhan nyo tong video natin, no, about sa tutorial kung paano mag-install ng Android 13 sa inyong computer or laptop. Napakaganda nito guys kung meron kayong mini PC at hindi pa supported yung gagawin nyo smart TV yung PC nyo kung may malaki kayong monitor. So yan, maraming salamat guys, and subscribe lang guys, and follow lang sa iba pa natin video.